Suncha. Sound. Good evening, folks. Maayong gabi sa tanan nga nagatalanaw, nagapalamati sa buong gabi sa isa na naman ka-edisyon sa live stream sa Hubon kami para sa aton mga kasimanwa, hindi lang diri sa probinsya kag sa siyudad sang Iloilo, kundi sa bilog nga pungsod Pilipinas kag sa kalibutan. Nagapalamati ang aton nga mga amigo sa Chicago kag Chito Makatwal, okay, sa New Jersey si Romy Del Prado, okay, sa California aton nga mga tuturan dito, and I Ando Blanca Flor, si Mito Berha, si Jeffrey Villanueva, kay Rogie Ibanez. Maayong aga sa inyo da. Kag maayong gabi diri sa aton mga nagapalamati sa Fort San Pedro Drive-In. Every Sunday we do a live stream program here to reach out to our kasimanwas sa nakalain-lain nga parte sa Pilipinas kag sa kalibutan. Okay. And we do 3 sets of performers, okay? Kada aton nga live stream. Okay. Ginapasalamatan ginamon si Mr. and Mrs. Abellana, okay, sa pagpagamit nila kag pausad nila sa Fort San Pedro Drive-In bilang host sa amon nga programa sa live stream. Okay. And of course, before anything else, we'd like to greet our friends who have helped us. Amon nga mga nagbululig sa aton nga mga musikero isang pag-umpisa sang pandemic sang March, waay na sang mga tukar sa nagkalain-lain ng mga restaurants kag bar diri sa siyudad sang Iloilo. So nadulaan ang aton musikero sang ila palang buyan. Kag paagi sining live stream naka baton kita sa mga bulig sa aton mga sponsors, okay, labi na gid sa more electric and power company, kay Mr. Mariano Araneta Jr., kay Congressman BJ Biron, okay? Kay Chito mismo Makatwal, kay Jan Alba, bigid namon kamo si Elmer Lacnet Bidia, tapos ang mga amigo, sang friends of Hubon, hatag man sang ilang bulig. Ini panagtag naton sa aton mga musikero pag sa paghatag sa ila sang mga food packs
mga medical supplies like face masks and face shields and alcohol, no? Kag mga vitamins. And of course, subong gabi, okay, ang aton unang magtukar o mag-amba sa inyo, pailiwan si Patrick Jan Ilapad. Okay? Isa na siya ka solo artist, no? Acoustic solo artist nga nagpasundayag sa nagkalain-lain man di nga mga lugar diri sa Iloilo sang pwede pa kami katukar. Okay? So without much ado, ladies and gentlemen, please welcome Patrick Jan. Yes, thank you, Press Pubs. And I'd like to welcome each and everyone here tonight at our event brought to you by Hubon kami ng mga Ilonggong Musikerong. And I would like to thank Mr. and Mrs. Sabaliana for having us here this evening for hosting this event. Thank you so much. And for those sa ating mga sponsors na patuloy na sumusuporta sa ating mga Ilonggo musicians, thank you so much. And please support Ilonggo music. So this time, yung ipi-play ko po ngayon are my original songs. So I hope you like the songs that I prepared for this evening. Pare, nasan ka na? Andito na ang barkada. Ang paso ay umiikot na. Sabi at hinihintay ka. Rock and roll hanggang umaga. Kasama ang buong tropa. Bukas na lang papansinin. Problema ay lilipas din. Yeah! Mare, pasensya ka na. Si pare, hiramin ko muna. Kailangan lang niyang ipahinga. Sa bunganga mo ang kanyang tenga. Rock and roll hanggang umaga. Kasama ang buong tropa. Bukas na lang papansinin. Problema ay lilipas din. Yeah. Kailangan lang naming magsaya. Sumabay na sa kanta. Rock and roll hanggang umaga. Kasama ang buong tropa. Bukas na lang papansinin. Problema ay lilipas din. Yes, thank you so much. Something there, original song. This time around, another original song from me. This one's called Uding.
kaya't ako ay aalis na lamang. Pagkasakali ako'y iyong maintindihan, lahat ng bagay ay walang o kulang. Di ba wala namang perpektong nilang? Heto naman tayo, wala na ba katapusan, maliit na bagay. Di mo ako mapagbigyan, hindi ko matanggap na iyong tinutulan. Sa lahat ng oras, madalas tayong ganyan, kaya't ako aalis na lamang. Pagkasakali ako'y iyong maintindihan, lahat ng bagay ay wala o kulang. Di ba wala namang perpektong nilalang? Ito naman tayo, wala na ba katapusan, maliit na bagay. Di mo ako mapagbigyan, hindi ko matanggap na iyong tinutulan. Madalas tayong ganyan, kaya't ako ay aalis na lamang. Pagkasakali ako iyong maintindihan, lahat ng bagay ay wala o kulang. Di ba wala namang perpektong nilang? Thank you. That was called Uding. Dedicated sa kaibigan ko, parati sila nag-away ng misis niya. Mega-love shout out sa iyo, kapatid. And once again, thank you so much for sticking us around with us here at Port San Pedro Drive-In. This event was brought to you by Hubon, kami, ng mga Musikerong Ilonggo. Thank you so much sa mga sponsors natin sa patuloy na pagsuporta at this time of crisis. Di po kayo nagsasawang tumulong sa ating mga kaibigan at mga kapatid na mga musikero. This time around, another original song, guys. I call this one Traffic Jam. akong gumising, naligo, nagbihis, nagmadali pang kumain. Sa trabaho, baka sakali,
sa oras ako'y makarating. Ngunit pagdating ko sa kanto, napahinto sa pagmamaneho, napatingin sa aking relo. Mga sasakyan di na tumatakbo. O pare, traffic na naman. Wala na bang bago dyan? Oh no pare, traffic na naman. Ang sasakyan, dagdagan mo pa ng init. Ako ay namimilipit. Dagdagan mo pa ng puso, pati na rin alikabok. O pare, traffic na naman. Pare, ibang paraan sa grabe traffic na to. Meron pa ba pagbabago? Paano pa bang pag-asenso kung laging late ka sa trabaho? Paano pa bang pagbabago kung pagpapayaman lang ang motibo nyo? O pare, traffic na naman. Oh no pare, magtitiis na lang sa grabe traffic na to. Meron pa ba pagbabago? Maluwag na kalsada, tuloy-tuloy na pasada. Isa't isa ay may disiplina, tayo ay sama-sama sa grabe traffic na daan. Oh no pare, traffic na naman. Traffic jam, oh yes, sa grabe traffic na daan.